dati sir ang head. Dati sir ang head. Ang tumatuya. Kaya, ang kapi makalugar, akarin mo yan. Yun. Ang alam yung kaluwang sutalan. Luwang sudalan. Since nawala na tayo, video na lang tayo. Nawawala na po kami kung nasaan na. So may taytay sila, may jabjut ito. Kalagitnaan ng hindi namin alam kung saan. Kainis ko video ko, nag-stop siya. Lanida, paano lanida? So, hindi namin alam kung saan kami. Dapat sanay talaga niya eh. Tanulong. Kasi nga tanulong na ba yan eh. Wala pa tayo. At least magtanulong, wala rin estudyante tayo. Kinanang ng mura dyan. Ng mura dyan, magamatangkot. Saan kayo niya? Kasi kaso ano, wala rin pa. Abot. May dala tayong bread. Turaya ay abalang matiraya. Kaya magtatanong ko. Saan yung ano? Yung Oh, sige, abalang matira mo. Paano ka sabihin di mo sinay na balang ko? Kasi kailan mo nasabi? Antilantino. Coca-Cola. Sarap. Nagbalang manoy. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. All over the country. All over the country. 104.7. So may taytay sila, may jabjut ito. Pero parang napunta natin yung taytay. Oh, pero yung taytay hindi ganun ba? Iba. Mas anto kayo may taytay ng tayo. Manay singang malmalagi. Wow, Megan, oh, they're playing kite, oh. They're flying kite, oh. Megan, they're flying kite. I want a seatbelt. I don't know.